It's me, Pammy! Welcome back to my channel. Sa mga pinakita kong videos, ayan yung 1 week na wala akong ginagamit na skincare. Lalo na ako kasi ilang months and everyday ako lagi gumagamit ng skincare. Lalo na pagkagising and bago matulog. I'll be sharing my thoughts, syempre dun sa hindi ako gumamit ng skincare for a week. Hindi ko alam kung napansin nyo sa mga videos, pero meron ako ng pimples, yes, as in meron din dito and nagkaroon dito. Tapos sobrang oily ng face ko, as in kadire, parang pwede ka na magluto. And kasi kaya 1 week din ako hindi nag-skincare kasi meron akong gagamitin na panibagong skincare. And my apologies kasi since matagal na din nila binigay sa akin to and ngayon lang ako nakapag-film about it kasi inuubos ko lang yung skincare ko kasi ayoko na may nasasayang akong skincare na nabigay sa akin ng mga brands. Pag nagbigay kasi sa akin ng isang brand, gusto ko ginagamit ko talaga siya. Ayoko siyang sayangin. So excited na ba kayo malaman ko ano yung skincare ko? Just keep on watching, guys! Let's go! Introducing my new skincare. Wow! Finally, gagamit ko na rin siya. This is a PR package from Kissedbynature. Sobrang thank you for this po. And finally, magagamit ko na siya. And my apologies for being so late sa pag-film nito. So, but before we start, papakita ko sa inyo yung kanilang lalagyanan. O, diba? This is a tote bag. Ngayon ako nakatanggap ng isang skincare na hindi siya naka-box na, as in yung box type na ganun. Ito, nakaganto na siya. Gamit mo to kung kapag lalabas ko or what. Many ways to use this bag. So, yung nakalagay dito sa harapan ng bag nila, Beauty and Skin Essentials. Tapos, ito yung contact numbers nila, telephone and mobile. Tapos, nandito yung kanilang mga social media accounts. So, meron silang Instagram and Facebook page. So, it's Kissedbynature PH. Ito yung kanilang tagline, ganda mo, natural! Diba? Tapos, dito nakalagay ko ano yung mga meron sila. Meron silang soaps, lotions, toners, creams, ayan, etc. So, basta pang beauty and skin essentials yung mga kanilang binibenta. Check na natin yung laman. Tatlong soap yung binigay nila. So, this one is the Glutamansi with baking soda soap. So, actually, nakahati na siya sa dalawa. Yan. This is with virgin coconut oil and vitamin C. O, diba? Tapos, pang whitening to, exfoliating, moisturizing, micropeeling, skin clarifying. Ayan, ito yung mga benefits nung kanilang Glutamansi. Susunod, ito yung Revitalize Whitening Beauty Bar. Actually, ito yung ginagamit ko. Nag-indicate nga kung kailan ko binuksan at ginagamit. Gamit ko siya nung June 13. Ito yung nasa harapan nakalagay, Whitening Beauty Bar. So, for whitening, skin clarifying, moisturizing, exfoliating, and toning siya. Sa likod, ito nakalagay, made with papaya effect, kojic acid, and calamansi extract. And with the skin-loving benefits of vitamin C and A, and the moisturizing effects of coconut oil, castor oil, soybean oil, and palm oil. Yung last soap na bigay nila sa akin is this Age Eraser. This is the Black Beauty Bar. So, ito pang anti-aging, whitening, moisturizing, pore tightening, helps with cell renewal, and wrinkle reduction. Yung Black Beauty Bar, ano siya, activated charcoal, berry extract, plus alpha-arbutin, glycerin, moringa extract. So, yan. So, ito po yung kanyang soap. Yan. Hindi ko pa siya nabubuksan kasi gamit ko yung isang beauty bar nila. Age Eraser. So, next product, itong lotion nila. Ito yung binigay nila sa akin na Glutamansi with baking soda. So, actually, ginamit ko na siya, halata naman kasi hindi na siya naka-sealed. Pero nung pagkabigay sa akin, it's sealed naman. So, meron akong video no, nilalagay ko din dito sa screen na to. So, yan. So, ito siya, yung Glutamansi with baking soda. Tapos, Premiumlotion siya. 10 times whitening, SPF 50. Whitening, nourishing, moisturizing, anti-aging, and instant white effect. Pag lalabas ka, ito yung kailangan mo. Ginamit ko siya kasabay nung itong beauty bar. So, ito yung date nakalagay sa likod. It's June 13. Ginamit ko din siya nung same date na yun. Last product na bigay nila sa akin, itong skincare! Yes! O, diba? Ang bongga nilang packaging. Diba? It's the Radiant Beauty Gift Set. 4 ang nilalaman. Lagay sa ilalim kung ano yung mga products na yon. This is the first one. Radiant Glow
Rose Foaming Facial Wash. Yes, ayan siya. Rose Water Essence, Natural Cleansers, Antibacterial, and Glutathione siya. Tapos sa likod, may nakalagay dito kung ano yung description ng nitong product, then yung direction for use and ingredients. Tapos syempre may precaution and manufactured by. Nakalagay dito, lahat ng details sa likod. The next one is this Radiant Glow Gel Toner. Ganyan siya. Nakalagay dito pang deep cleansing, pore minimizing, cooling, and refreshing. So, this is a witch hazel extract, may aloe vera, and vitamin B3. So, nakalagay din yung description, yung direction for use ingredients, and yung precaution and manufactured by. Next is this Radiant Glow Facelift Serum. This is intense anti-aging and cell regeneration. So, nakalagay dito marine collagen, alpha, vitamin B3, snail extract. Ayun. So, nakalagay din dito sa likod yung description, and then the direction for use ingredients, manufactured by. Last, itong Radiant Glow BB Sunblock Gel Cream with SPF 50. Siya. Protection from UVA and AVB rays. So, moisturizing and matte finish siya. So, yeah. Nakalagay na dito sa harapan na direction for use and the ingredients and manufactured by. And nagbigay sila ng letter. Ayan. Nakalagay ito. To our dear Pamela Randall, a big thank you for the bottom of our hearts. So, yun, basta mahaba siya. Pero sobrang sweet. Thank you so much, Kissedbynature family, for sending these over. I'm really excited na magamit yung products niyo. So, yes, I'll be trying the products. So, syempre, pinakita ko sa inyo yung di ako gumamit ng any skincare for a week. So, syempre, papakita ko din sa inyo kung ano ang magiging effect sa akin ng kanilang skincare. Stay tuned! Keep on watching!
So I'm done using the products. I'll be giving my honest review. Yes, honesty is the best policy. And disclaimer lang, hindi po ako professional dermatologist or what about regarding the skincare. Basta this is all my opinion. Start with this Kissedbynature Revitalize Whitening Beauty Bar. Actually, itong beauty bar, ito yung nag-help sa mga acne or pimples ko sa likod. As in, nag-dry siya, in fairness. And ginamit ko siya noong June 30. I'm sorry kung wala akong actual video. Syempre, kasi baka maumay kayo. Pero ayun, nag-try din ako gamitin to sa face ko. Hindi siya mahapde. Wala akong na-feel na anything, na harshness or redness afterwards na nagamit ko to. Before, yung mga ginagamit kong mga soap na pang whitening beauty bars, talaga masakit siya sa face. Pero dito sa kanila, ang Kissedbynature Whitening Beauty Bar, ito lang yung hindi nakapagsakit sa aking face. Wala akong naramdaman na anything. So, I really love this product. Next product review is this Glutamansi with baking soda. Ito yung ginagamit ko after ko lagi maligo. And ginagamit siya twice a day. Kasi sobrang nakaka-addict yung scent niya. As in, sobrang bango talaga. Tapos nakikita nyo naman, gamit na siya. Kasi dito siya, punong-puno. Tapos naging ganito na. Ito na yung naging favorite ko na lotion. As in, ang bango-bango talaga. Lalo na yesterday, kakasama kami ng kapatid ko, Kuya Julius and si Ate Ann. Kakataas ko lang kasi maligo nun. So, gagamitin ko na to. And then, naamoy nila bigla itong lotion na to. And sabi nila, ano yun? Bango ha, ganyan. Ito yun, yung Kissedbynature. As in, parang siyang candy. Ano yun, sobrang nakaka-addict, kaya lagi ko siyang ginagamit. Ito ko sa inyo yung texture ng lotion nila. So, ganyan siya. Ayan. Hindi siya yung parang ma-milky or what. Talagang naka-stay put lang siya. And hindi naman siya ganong nakakairita talaga. So, let's try it here na lang din. Ayan. Kaya dito din. Ayan. Look at that lotion, diba? Bango talaga, guys. Siyempre, itong last product review, itong skincare na ginamit ko, isa-isahin ko yung mga experiences na nangyari sa aking face. Dito sa Radiant Glow Rose Foaming Facial Wash, dito sa product na to, sobrang nagustuhan ko talaga yung amoy niya lalo. Kasi ako laging naka-base sa amoy, and mo yun. Napansin niyo sa video, grabe yung pagka-pump ko, mga 4 o 5 yata yun. So, which is, feeling ko mali ako doon. Kasi, tingnan nyo guys, ang bilis tuloy niya maubos. For me, ito na siya. Ganyan. So, dapat siguro 2 pumps na. Sayahan ata ako mag-pump. Dito na experience ko. As in, nakakawala siya ng oiliness sa face ko. Kasi oily talaga yung face ko. Ito talaga yung nagustuhan ko and nakaka-cleanse siya ng ating face. Parang, ito palang gamit mo na caring-caring. Next one is this Radiant Glow Gel Toner. So, ito siya. Ganyan. Parang hindi nabawasan, no? Ang experience ko dito, actually, nung day 1 ng gabi, ay medyo nag-sting siya. Kasi siguro, may fault din ako doon. Padami ko ng lagay dun sa aking cotton pad. So, as in talagang, tagal mawala. Kalagay naman kasi dito is, siya, cooling, refreshing. So, parang ma-minty talaga siya. First time ko gumamit ng minty or may cooling effect na skincare. Day 2 to day 7, wala nang sting sa aking face. Basta, ang masuggest ko lang din talaga pag gagamit kayo ng gel toner is dapat parang isang drop lang. Kasi na siya sa isang drop pa lang, grabe na yung pagka-cooling effect niya. So what more pa kayo kung dinamihan nyo? Kasi yung nangyari sa akin, ganun, ang sakit. Pero I really love the cooling effect nitong gel toner nila. Next is this Radiant Glow Facelift Serum. So yung impression ko dito sa product nila, actually nahirapan ako kumuha ng nasa loob niya. Kasi nga since ang type niya rin is gel. Kuha siya, yun, nakikita nyo nakukuha siya. Pero pag i-drop na siya dito sa face mo, nahihirapan ako. So ginagawa ko na lang, kung napapansin nyo sa videos, parang nilalagay ko na lang ganun-ganun. Ako ng konting gel, tapos ipahid ko lang dito sa face ko. Kasi mas easier. First time ko din gumamit ng ganito, nakaka-facelift. Ginamit ko tong product nito, siguro mga 2 to 5 days, ganun. Feeling ko nang babatak yung face ko. Pero hindi siya yung parang, in a negative way. Nakaka-glow talaga siya. I really love the effect dito sa aking skin. Last but not the least, itong BB Sunblock Gel Cream with SPF 50. Ito yung impression ko sa kanya. Pagka-open ko, sobrang dry niya. Ayan, ganyan itsura niya. So, ang ginagawa ko, after ng serum, ginagamit ko na to agad. Habang medyo wet pa yung face ko nun. Kasi, para pag kumuha ako, at least nakakasama yung pag-blend ng serum and itong sunblock nila since it's very dry. Gustuhan ko dito sa BB Sunblock nila, nakaka-fresh. Kasi, kalagay nga din dito is matte finish. So, totoo nga, feeling mo naglagay ka na ng powder, ganun. Parang ready to go na talaga siya. Ito yung nagustuhan ko dito sa BB Sunblock. Overall, na experience ko dito sa set nila na Radiant Glow, gustuhan ko talaga siya as in 10 over 10. Nagandahan ako sa naging effect niya sa aking face. Pag naubos ko tong set na malamang bibili ulit ako nito. Sa packaging nila pa lang, nagandahan na ako agad. It's color pink. Bango ng products nila. Parang kada lagay mo, kada pahid mo. So, sa mga naghahanap dyan ng skincare, I highly recommend
Radiant Glow from Kissedbynature. And also, pag naghahanap kayo ng mga soaps, highly recommend also yung Revitalize Whitening Beauty Bar nila and also the lotion, Glutamansi with baking soda. Siguro after ko maubos yung Revitalize Whitening Beauty Bar nila, for sure gagamitin ko to other products nila like this Glutamansi with baking soda soap and also this age eraser. So I'm really excited din kung ano magiging effect sa akin. Once again, I would love to thank Kissedbynature for sending these lovely products. Ang ganda na experience ko with their products. And I highly recommend it guys. Sobrang affordable pa ng products nila. So ilalagay ko po sa description box ko yung mga details about their products. Ilalagay ko din yung mga social media accounts nila para alam nyo kung saan kayo order. Before I end this video, I have an important announcement sa next vlog ko. So I really hope mapanood nyo din yung susunod na vlog ko. So this is the end of my video. Thank you so much for watching. I really hope na nag-enjoy kayo sa pag-review nitong skincare product from Kissedbynature. If may questions kayo, you can just comment below or you can message me on my social media accounts. Nakalagay din po sa description box ko yung link. I'll see you on my next vlog. Bye!